Hello guys! Good morning. Magluluto ako kasi malamig. Ang lamig sa labas. Katalagang sinabi ko kanina sa video ko nung galing ako sa aking part-time job. Malamig sa labas. So, craving ako ng Misoshiru or miso soup. Magluluto tayo ngayon nun at ipapakita ko sa inyo kung paano siya lutuin. No, this is the typical Japanese soup. Kung tayo sa Pilipinas ay sinigang o nilaga, sa kanila meron silang Japanese soup or misoshiru. Miso soup kung sabihin. Okay, eto po yung mga ingredients niya. Ako kasi, pag gumagawa ng miso soup, kung ano yung mga tira kong gulay, yun ang ginagamit ko. So, syempre, hindi mawawala ang bidang miso. Mix yung ginagamit ko, red and yung typical na rice miso, yan ang ginagamit ko, no? Tapos, lalagyan ko siya ng onion, ng carrots, ng radish o labanos, at spinach. Tapos, yung toppings niya, itong onion sprouts, no? So, yan yung mga ginagamit ko. Usually, minsan dinadagdagan ko ng baboy, o minsan kamote, tsaka itlog. Pero, ito yung mga usual na ginagamit ko. Minsan may kabute or yon yung tinatawag nila na iba't ibang klase ng kabute. Meron din po niyan dito. Maraming pwedeng isama basta miso soup. Nakikrave talaga ako. So, luto na tayo. Ayan. Nakabasta na yung ating kaldero. So, beforehand, nagpakulo na ako ng tubig para hindi masyadong magastos sa gas. No, parang konti lang yung pinakulo ko, dagdagan natin, ano? So, ang miso soup kasi, pag taglamig, tumatagal siya ng kahit 3 days, pwede nyo siyang kainin. Init kain. Alam nyo, tipid. So, isasama na natin yung sibuyas. Halo-halo lang po yan. Carrots. Tapos, yung carrots, radish. Tapos, yung carrots pala. Yan. So, tapos yan, sinasamahan ko siya ng mirin. No? What is mirin? Ito po yung medyo matamis na hinahalo nila. Rice wine. Hindi to rice wine pero something like that. Medyo matamis siya. Siya po yung hidden parang seasoning ko pag ako'y gumagawa ng miso soup. No? So, yan. Tansyahan na lang po yan kasi sanay na ako. So, yan ho, ano? Tapos, lalagyan natin siya ng dashi. Asa na ba yung aking dashi? I forgot to put it out there bago tayo nag-start. Anyway, ano lang naman yan? Yan yung mga hidden taste or seasoning na nilalagay ko pag gumagawa ako ng miso soup. Since papakuluan lang siya ng sabay-sabay, pagkatapos, mag-o-okay na. Okay, lagyan natin siya ng dashi. Meron din pong cubes niyan. Sama natin. So, pag ito po, kumulo na, lalambot na siya, saka natin lalagay itong miso. Yung spinach, saka yung miso. Ayan, kumukulo na siya, no? Madali lang din siyang maluto. Kaya lang, depende po talaga sa panlasa na gusto nyo. Yung iba kasi, tofu or yung tokwa, ang nilalagay nila, ako ay seldom put that kasi madali pong masira yon, madali siyang mapanis. Pero, mas more on gulay talaga ako. Yan. The more the gulay, the better. Hanho. Dagdag natin yung tubig kanina. Kulang siya sa tubig eh. Yan. Kasi parang nakikrave ako sa Japanese food. Kaya gusto ko yung almusal ko maging sa ngayon, kung nagiginaw na, Japanese food tayo.
Yan. Kumukulo na siya. So, pag malambot na, antay natin lumambot yung gulay. Okay? Ayan. Malambot na po yung carrots, yung radish na inilagay natin. So, lalagyan na natin siya ng miso. Pag lalagay ng miso, kailangan natin to. Okay. Huwag nyo bibiglain ang lagay kasi baka po mapaalat. So, konti lang muna. So, mixture siya. Lubog natin ganyan. Tapos, ganyan. Ang tamang pagluluto. Huwag nyo ididirekta dun sa pinapakuluan nyo kasi hindi siya matutunaw lahat-lahat. So, so, since kasi rice siya, diba? So, yun, may matitira siyang latak. Saka nyo lang siya isasama. Pwera pa yun. Yan. Tapos halo-halo. Yan, nakita nyo, kumulay na siya. Tikman natin kung tama na yung miso na laman niya. Medyo matabang. So, kung medyo matabang pa, dagdagan pa natin ng konti. Mas madali pong magdagdag sa pag napaalat. Kapag matabang ang luto, mas madaling magdagdag ng patis or kaya ng asin. Although, dito sa Japan, they're not familiar with salt and patis. Gagamit sila ng asin, pero more on toyo kasi sila. No? Yan po. So, siguro okay na yung lasa nito. Manuli natin, ano? Ayan, okay na yung lasa niya. Sarap na. So, ganyan ho, tapos papakuluin nyo. Pwede na nating ilagay yung spinach. Ang maganda kasi rito, marami siya talagang gulay na pwedeng ihalo. Pag nailagay nyo na siya, papakuluin lang. Pwede nyo rin siyang pag serve nyo na siya, lalagyan siya ng pampaanghang. Pwede rin po yun. Okay. Lakas ng apoy. Okay. So, yan. So, luto na siya. Pwede na natin patayin ng apoy. Tapos, ihalo na natin itong onion sprouts. Ayan. Ready to serve na po tayo. Okay, ganito lang po kasimple yung misoshiru or miso soup. No? Tandaan nyo ho. Okay, mamaya, pakpak sa inyo yung almusal ko. Thank you guys!